mga kabisaya. Mga ligo may karon mga kabisaya kay Burnal. Ligo may lunangan guys. Mga kabisaya, ligo may karon lunangan. Bata ko yung ligo na rin. Ito mga pambata god. Hindi mata maghugo makabrik pa diay ng bata ko lang magpampis unta pampis gago Lami kay ni diri ah. Ito kay ako tig video niya. I love. Oh, dia takaran guys sa kon sa swimming pool nga kon. Ito yung i-promote namin mga visionary mga kabisaya. Tapi lang interest rate. 40. Pila? Tag 40. Okay labi kaligo na. Okay labi kaligo na. Pag maglumos ka na. Sige na, bayad na mo, bayad na. Ambo. Why cottage daw? Pag way kapit daw, kunin sa kabra sa kunin. Ayak karang may daskele. Ito ako daw, ang mga bigla. Ay mautan, ay bunat pero kaligo noon. Nice kayo. Ikaw lang kuno, lang friend. Meron mga kabisaya. Hindi mo mga kabisaya kay Juan, init at bukid. Doon lang ni karon. Nice kayo. Dito magkati ni. Kaya pasa tama udah. Pasa dia ada. Ya kabito ko tadi ah. Tidak ko na. Kuya ba? Tangkilan kami dia. Mahal. Ha? Mahal. Pila? Mahal. Napa ni sa ubos tiyo? Ibay datiyo kay manadto to. Oh, intro lang. Oh, karena teh. Para natin kay nagbalas. So, wa mo reserve dire ano? Wala. Di wa na mi cottage. Sa kilid na lang mo lingkuranan. Sige. Ilang kante? Pwede mangantara eh. Ito, may discount? Wala ito. Discount tayo kay Ano? December na, lagpas naman yung discount. Dapat nangaligo mo nung para Bitaw, sakto. Malabay niya. Ako lang natin yung ito. Charlotte. Wala na pito. Di ko. Sligang taon na brad. Nabay pala kay election tayo. Lechon paksiw. Wala, ikaw ang kan. Paksiw na lang, wala lechon. Oh, ito maglibuhat ka mo kabayan na kaya na. Ibuhat tamos init para makuha tubig lang. Ano balik ko pag dito mo kaya kaya na. O na guys, darata diri sa atong swimming pool. Naligo niya sa Elvis Kuan. Kaya ni lunangan kay init ng bukid. Palamig mo na. At pa yan di. Lahat ng mundo ay. Takay video ka pero. Bisa ba? Topic ko nito aja. Obos, maligo. Apo din ni kaligi kan mo ang baka to. Takang kay nay. Kanan lo yun ang kamay sa mo ang barangay. Pwede ni kaligi kan mo ang baka to. Ano pakatangit kan rin? May baka nandito yun. Anak ko mo pa. Ano bangko pwede na rin. Manungop ka sa talaga. Mari lang ito. Ay kas umo si ato ni suruyon sa tanan kay. Shin na doon diri. Anta. Oh, mag-wifi ka aircon. Pwede continue mo di. Tinitay. Dong! Asam ta?